Why spend big on creams when one powerful spice can brighten, clear, and nourish your skin naturally? Aloe vera is mostly high water content which helps your skin retain moisture, making it feel stay hydrated and smooth. 1 tablespoon of aloe vera gel. As it helps the skin retain of moisture, coconut oil 1 teaspoon is a popular skin ingredient known for its moisturizing properties. Perfect na itong mga kombinasyon na ating ginamit na maganda para sa balat na pinapanatili stay hydrated at hindi basta dryness. At higit sa lahat ang kagandahan dala ng ating cloves. Dito nga po sa cloves, 8 piraso. Maganda rin po ang benefits nito para sa kutis natin. Dito nga po ibababad ko to sa distilled water. 1 tablespoon po ng distilled water at 8 pieces ng cloves. Hayaan lang ito kahit 20 minutes at agad din talagang lalabas ang katas nito. Pagkatapos 1 teaspoon po ang aking nilagay doon mismo nilagay sa ating cream ng aloe vera at coconut oil at nilagay natin yung cloves na ating binabad. Ang cloves nagpre-prevents ito ng premature aging na mayaman sa antioxidant at minerals. At ang kagandahan dala ng benepisyo ng cloves tumutulong mag-maintain ng collagen levels na mas kailangan ng ating balat which can reduce fine lines and wrinkles. Ang cloves nag-neutralize ito ng slowing down ng aging process, making it feel stay hydrated and smooth. Napakaganda nito gamitin. Perfect na rin ang mga ingredients na ating ginamit. Ang cloves cream. Maganda ito lalo na pag nagkakaedad tayo. Diyan nag-i-start yung nag-fine lines, wrinkles, at yung mga kulubot sa ating balat. At dito nga sa cloves, napakaganda nito para sa ating kutis. Higit sa lahat, nagbibigay glow, makinis. Dahil ang pinaka-cloves, maganda ang benefits nito para sa balat natin. Marami na rin talagang gumagamit pero ito yung napakasimple, cream na rin, gaya na rin sa cloves na ating ginawa. Sa paggamit at pag-apply nito, ito yung texture niya. Maganda gamitin to bago tayo matulog sa gabi. At ibabad mo lamang to. Pansin mo yung effect at resulta kinabukasan. Makinis, malambot, maganda rin to lalong-lalo na pag nagkakaedad. Dahil dito rin talaga nag-uumpisa yung mga ayaw natin. At heto nga sa simpleng ating ginawa sa cloves cream. At heto na po ang solusyon para sa ayaw natin. Gaya ng fine lines, wrinkles, batik-batik, pagkakulubot ng balat, heto'y makakatulong para sa atin. Sobrang moisture at yung texture pa lang niya, napakagaan sa balat natin. Thanks for watching guys!